Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Gusto mo bang mag-aral ng mga Tesda courses na libre? Good news! Ang City Employment Service Division o CESD ng City of San Fernando ay nag-aalok ngayon ng Tesda free training na makakatulong sa paghahanap ng trabaho o pagtatayo ng inyong negosyo. Kaya't patapusin lamang ang video na ito at please don't forget to like, share, and subscribe! Ano nga ba ang mga free courses na kanilang ino-offer? Una na dito ang Driving NC II, Housekeeping NC II, Dressmaking NC II, Cookery NC II, Computer Science Servicing NC II, Bread and Pastry Production NC II, Food and Beverage Services NC II, Automotive Servicing NC II, Electrical Installation and Maintenance EIM NC II, Passenger Bus or Straight Truck Driving NC II, HEO Backhoe or Wheel Loader NC II, Refrigeration and Airconditioning NC II, Shielded Metal Arc Welding NC II, Electronic Production Assembly and Serving NC II, Event Management NC II. Paano nga ba mag-enroll sa Tesda Free Training Scholarship na ito? Para po sa mga gustong mag-apply sa free training ng Tesda, ilalagay ko po ang link sa aming description box. Para sa karagdagang detalye, bumisita lang sa City Employment Services Division or CESD at City Hall, City of San Fernando, Pampanga. Maaari po kayong mag-message sa kanila o tumawag sa 0998-8830-253. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!